Hello po mga mamamayang. Good morning po. Magluluto po tayo ngayon ng pansit. Ito na ang mga ingredients. Pansit canton, beef, Baguio beans, sibuyas, bawang, siling pula, manok, scallop, toyo, repolyo, at saka pansit bihon, mantika. Uumpisahan na po natin ang pagluluto. Ilagay ang bawang sa loob ng kawali. Ilagay ang sibuyas na puti. Tapos ilagay ang baka. Haluin. Tapos ilagay ang manok. Ayan na po mga mamamayang, haluin pong mabuti ang inyong mga karne na nasa kawali. Kumukulo-kulo na po. Lagyan po natin ng toyo. Ayan na po yung toyo mga mamamayang. Yan, 2 palayok ang ilagay nyo po. Ayan na po, hahaluin nyo po. Tapos po ay tatakpan po para maluto ang karne. Tapos i-check ulit natin mamaya. Tapos ng 10 minutes or 15 minutes. 10 to 15 minutes po. Ayan na po. Tatakpan na po mga mamamayang. Mga mamamayang, lagyan po ng kaunting tubig ang inyong kawali. Ayan na po. Tapos haluin. Ayan na po. Isusunod na ang scallops. Tapos ilalagay ang green beans. Tatakpan po natin for 5 minutes. Mga mamamayang, isunod na po ang inyong mga red bell pepper. Ayan na po mga mamamayang, hahaluin na po. Tatakpan po muna natin para maluto. Mga mamamayang, ilagay na po natin ang ating carrots. Ayan na po. Ayan na po ang ating repolyo. Naglanding na po sa ating kawali. Mga mamamayang, ilagay na ang ating pansit bihon. Malapit na po itong maluto. Pwede na pong isunod ang pansit canton. Huwag niyo pong iunang ilagay ang pansit canton kasi po malalanta po yan pag yan ang inuuna ninyo. So, dapat sa huli talaga yan. Ayan na po mga mamamayang, malapit na pong maluto ang ating pansit. Pinapahinaan na po namin ang apoy kasi po malapit na talaga siyang maluto. Kasi po pag malakas ang apoy tapos hindi nyo po pahihinaan, matutuyo po siya at yun, masusunog ang nasa ilalim. So, kailangan mo talagang pahinaan ang inyong apoy para hindi masunog ang inyong pansit. Naluto na po ang ating
pansit, sabi ng ating dakilang katulong. At ang sarap po kasi tinikman ko po ito at naluto na mga mamamayang. Luto na po ang ating pansit. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana nakuha ninyo ang ating recipe at nasundan nyo ang aming pagluluto. Sana po mag-like, mag-share at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay po sa inyong lahat.